sa pangunguna ng Chescore ay nagsagawa tayo ng first aid training para sa mga piling delegado ng Marcha Amyanan na gaganapin sa November 18 to 19 at ganyan bilang protesta din sa Apex Summit sa Maynila ano diyan ngayon ang katuwang natin or kasama natin ang mga junior interns ng or mga fourth year medical student ng St. Louis University sa pagbibigay ng training na ito. Ganyan, di malaking bagay ano na minabuti ng CHESCOR na magsagawa ng first aid training ganyan, sa mga piling delegado dahil alam nga natin na ang pupuntahan natin o ang aktibidad na marcha amyanan ay sa pangunguna ng amyanan sa lakniban at nasa atin yung inisyatiba nito at minabuti nating mas maging handa ano yung mga kasamahan natin mula sa iba't ibang organisasyon at mga probinsya na lalahok sa Marcha Amyanan. Sa tulong ng ating mga junior interns ng St. Louis University, ano, School of Medicine, edi sila din ay isang nakakatulungan nating nagbibigay ng mga concepts kung paano ba yung mga, syempre doon sa wounds, paano ang pag-manage -pag doon sa shock, doon sa first aid basis, doon sa concept ng first aid. So, uh, mga tinturo natin dito, um, wound, wound care, fractures, ang bandaging, splinting at saka nandiyan yung mga carries kung paano ba yung pagbubuat sa mga pasyente. Ang Chescor ano ay kaisa ng mga mamamayan ng Hilagang Luzon sa kanilang uh, pagprotesta sa APEC. Ito ay kung bakit dahil sa alam natin na ang usaping pangkalusugan ay hindi hiwalay sa usaping pangkabuhayan ng ating mamamayan. Ang isang pangunahing nilalaman ng APEC ay yung mga free trade agreement o malayang pagpasok ng mga uh, dayuhang korporasyon ng mga mamumuhunan ganyan at bilang epekto nga sa rehiyon ng Cordillera ay nandyan yung mga mining companies alam na di mahirap isipin na ang mining companies o ang usapin ng minas ay may direktang usapin sa kalusugan ng mamamayan ang pagkalugi ng ang pagkasira ng mga palayan ang pagkasira ng mga komunidad dahil sa negatibong epekto ng minas ay may direktang epekto o kaugnayan sa kalusugan ng mamamayan. Ganon din sa iba, sa Ilocos Region, sa Cagayan Valley Region, ang lahat ng ito ay may usaping minas at ito rin ay may direktang uh, ugnay sa kalusugan ng mamamayan. Ganon din, kasabay ng minas ay yung uh, tinatawag nating human rights violation na sa tatlong rehiyon ay tumitingkad o matingkad ano, ang karapatan uh, paglabag sa karapatang pantao ng mamamayan. Ganon din ang, ang direktang paglabag sa karapatang uh, pantao ng mamamayan ay may direktang uh, epekto sa kalusugan ng kanyang mamamayan. Kung kaya naman ang chess score ay nakikisa sa mga issue o mga usapin na kinakaharap ng mamamayan ng uh, Hilagang Luzon at kaisan nila kami hanggang sa pagpapahihwating uh, nito sa pambansang uh, pamahalaan at ganoon din sa mga delegado ng APEC na ito ang hinaing at isyo ng uh, mga mamamayan ng Hilagang Luzon. Ang marcha Amianan na ito ay uh, gaya nga nang nabanggit kanina ay ito ay political na opensiba ng mamamayan sa pagtututol doon sa ilulunsad na APEC ngayon. Um, kasi alam naman natin ng APEC ay uh, magbubunga talaga ng um, in the main kay hirapan talaga mula sa pagkulugi ng ating mga uh, farmers. Di sinasabi natin ano na ang lahat ng ang kalusugan ay hindi hiwalay sa iba't ibang uh, usapin na kinapapalooban ng ating mamamayan. Gaya nung uh, nabanggit natin na ang minas ang uh, paglabag sa krapatang pantao ng mamamayan ay may direktang kaugnayan. Ganon din ang iba pang uh, social determinants na tinatawag natin ng kalusugan, gaya ng kahirapan, ng malnutrisyon, ganyan may direktang ugnay sa malnutrisyon. Kung kaya naman ang chest core ay nakikiisa at naniniwala na na apektado ang norte sa na, lumalaganap na neoliberalisasyon ng mga ng ating mga pulisiya. Ano? Kaisa ang patuloy na pagtindi ng privatization o pag pri, patuloy na pagsasapribado ng mga pampublikong hospital at hindi na tayo lalayo. Dito sa Hilagang Luzon, ang isa sa mga tinatanaw na mga or nangyayari ang privatization ay ang Baguio General and Medical Center. Ganon din ang Ilocos Training Regional Medical Center at ang Cagayan Medical Center ay nasa sa ilalim sa mga privatisasyon ng uh, nagbunsod ng mababang budget sa pangkalusugan at napipilitan sila mag-privatize at ang ating pamahalaan naman ay direkta itong binibigay sa mga uh, negosyante, sa mga dayuhang korporasyon para sila ang magmamahala dito sa mga pampublikong hospital na ito. So ang usapin ng privatization, ang usapin ng neoliberal ay hindi hiwalay sa usaping pangkalusugan ng mamamayan.